and welcome. Today, explain ko naman sa inyo ang ating mga requirements. Sasagutin din natin ang mga pwede pa at mga paano nyo na laging natatanong sa aming Facebook page. Online Sanla ORCR. Ito ang ating mga basic requirements. Number 1, updated official receipt o OR. Number 2, Certificate of Registration. Mga madalas na tanong ng aming mga kliyente, pwede po ba sir kahit di pa nakatransfer sa pangalan ko? Hindi po pwede, dapat po sa borrower nakapangalan yung title. Number 2, pwede po ba kahit di pa bayad sa bangko? Hindi rin po pwede, dapat po is at least 70% na po yung nabayaran nyo. Yun naman po ay card takeout. Sa number 3, which is proof of income. Kung kayo po ay empleyado, ito po yung kailangan, COE, tapos payslip for 3 consecutive months. And kung kayo naman po ay business owner or self-employed, either lang po dyan, isa lang po. Tapos bank statement for 3 consecutive months. At number 4, which is proof of billing, either lang po dyan sa tatlo. Pili lang po kayo dyan. Tapos sa proof of residency, pili lang din po kayo dyan. Tapos punta naman tayo sa last 2 na requirement, which is 2 valid government ID and fully filled out na application form. Dapat pwede po yung i-sign through Adobe Acrobat or printed out. Kaya naman po, kung kayo interesado, nagbabalak pa lang, huwag po kayong mahiyang magtanong, just contact us through any of this below. Again, ito